So, nami special guest karon no si Tailong from North Korea ni biyahe des Davao hastang Tisoya. Wabi ninyo na pag-ura ko diri buwang karaan ako diri. I-search sa YouTube Basinto Vines. Ayoy gagi. Ay, pakita dia. Kani, ate ko lang. Kani. Asinto ba kan? Karaan ako diri guys. Nag-COVID W lang ko. So, ato may Tenta tuyok. 7-Eleven. 7-Eleven? Asa dito? 7-Eleven, uy. Kami 7-Eleven, no? What we will do? Pagunito no, special guest no. Gikan pa ni Korea. Nag-OFW ako pero taga dire jud ko. Dire. Last lay mo on guys. Oh? Oh. Bet. Ah. Wala kilo na Jongkok. Lager pala ka. Malaka. Shout out ako kuya. Lager ka lapa pa. 8:01 p.m. Patay. Oh, Julian, paano biasan mo? Uy, dati may korta. Yung kana. Sa matong duwa. Uy! Namiya mo ba mo? Buwang nga mo. Ay problema talawa ni katawa. Nya si Ryan wala naman. Gago. I'm ready. Okay. Di katawa ga ito. Di katawa. Magpalit na ba? Di katawa mo gani. 30. Ni katawa mo gani. Di katawa ko dyan no. Asa ito 3 hertz diri be. Much later. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon. Oh. Sa niya, tawag mi. If you're ever gonna